si B1. Ako si Bito. Kami ang mga Sorry! Welcome to our channel! Ladies and gentlemen, let's welcome the funny Dodo. Yeah, yeah, yeah. Woo. Whoop, whoop, whoop. B1 and B2, the funny comedians of Cebu City. Hello mga kabi, welcome to our channel. Hello! Barkabar 39, ug karon na mga kabi di ako'y mga bisita nga diya karon no. Yeah. Gitawag og Funny Dudu. Funny Dodo. Mga nanda, Funny Dudu ang among team song. Ano? Dubi dubi du, funny dudu. Dubi dubi du, funny dudu, minduha. Ito na, ito na, ito na. Ay, sagit. Anong mo sagit mo ka? O, di ko siya. Mabungol ko. Uy, nganong ato may ito na. Naman ta Cebu. Oh, bisaya na to. Ato lang bisayon. Ani, ana. Ani, ana. Diba? Ay. Bisaya sa ito na. Ani, ana. Ah, sige, sige. Dubi dubi du, funny dudu. Dubi dubi du, funny dudu, minduha. Aniana, aniana, aniana. Wah! Ania kami, may gabi isa ang Sabaday. Ikaw ba, anong nanaygol mo ka? Ngawa pa may Pasko do. gato mo Pasko do. Ay, sabaday. Bita may gala. Kato siya mo to intro sa mong kanta. Sa mo ang duet nga gitawag og The Funny Dudu. Yeah. Actually, kami dua bago ramen naabot. Ato may Natural. aging simana, di ba? Oh, gikan mi sad. Dito mi sad Jinsan. Dinsan, Sarangani. Saan gani? Sa lugar nila ni Senator Senator Manny Pacquiao. Ginbait ni Ginbait kaya ni. nanawag na ko si Junicia. Tinuod. Nanawag na ko kay ibita ta kay pista man. Oh, dito Oh. mi. Nag-show me. Oh. Pag-abot na mo dito sa Jinsan Maygala sa Sarangani. Oh. Kapit mi masaan. Normal. Kay kanang balay din nila ni Senator Manny Pacquiao. Taking git. Natural. Dato kay boxing hero ng champion na it words ko champion. Dato kay sa Manny Pacquiao. Di makita ilang balay Di sa mo agi. kita eh. Mo to ang gibuhat. Nangutan namin to. Oh, Pag pangutan namin to, to ilhado man dito Maygala kay sikat man. oh, Pag-abot na mo dito gitudlo ang gate. oh. Ni doorbell ko. Dito rin kami. Mag-doorbell ako sa gate. Ting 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 ting. Ano? Ting ting. Pag-doorbell ako sa gate, Maygala. Iabli. Pag-abli. Sus, naamde dito si Kon. Kinsa nga nang sakot sa boxing ni Manny Pacquiao. Pidi. Kanang Carrots. kaso pa. Deputy kanang Carrots. kaso pa. Deputy Pidi. kanang kaso pa. Carrots. Deputy carrots. Kinsa nga na mga kabi? Pidi. Freddy Roach. Ah, Pidi Roach? Pidi Roach. Oh. Pidi sag pidi cockroach. Pag-abli ni Pidi Roach sa gate. Yung abli, isugat kong Inglesan min doa. Ni English. Ni Anas Pidi Roach, islang na ba kayo? Islang, oh. Ni Anas, hey, you wanna talk to Manny Pacquiao? Don't talk to me. Talk to Junicia. Dito ulit si Mami Di. Naamat yun siya. Oh. Naamdes dito siyang garden, kadadamang ito, Oh. yung gala. Pagdadag ito, gidoon naman doon. Oh, dito ba? Nana ko, sus, nagpusulis siya. Nahan siyang ito yan, dito siya ito, itong pakinis ba? Oh. Nahan siya. Chuku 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 chuku. Akong gidoon ko, excuse me, Oh. ikaw si Mami D. Ha? Oh. Sus, Mami D, isapot man eh, isapot mo rin. Oh. Ano, Mami D? Uy, sinong ito'y? Di ko ito eh. Oh, ang samday ka? Pikinis. Boto, naabot yun mi dito. Sus, nindot kay lingaw kay mi dito Nindot sa kay, Ginsan. sa Ginsan. Show mi dito. Oh. Boto, pag humana mo, ipadayan mi ito silang balay. Oh. Sus, karon may gala. Dito ko. Nagsuri-suri ko sa garden ni Mami Junicia. Oh. Punti man dakuha sa ilang Dako, balay eh. dito. Sus, naaman ay Amerikano na nukto. Nyok to. Ilang gate nila. Amerikano sige. Oo. Yan. Oh, doorbell. Dubil. Ting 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 tong. Oh. Sus, pag abli Amerikano na, Amerikano nga. Hey man. English English ano? Siya, hey man. Hey man. Dito Amerikano kay. Uy, ano, hey, Kato man. yung Amerikano. Oh. Sulti ante kato Amerikano. Nangita dito siya ganang abangan sa balay. Ngita ka bangan? Yan ang Amerikano pag ingon. Hey man. Hey man. Oh. What you man? What's your man? Gato ko nga, nagkakandi man. Oo. English Amerikano. English, oh. Hey man, Oh. you go to school man. Ikaw, awak ko ka home man. Mo to na Amerikano. What you doing man? Where's Porent man? Porent, oh. Ngita na siya kabangan. Ngita siya kabangan. Wam kong swito. Wam swito. Mati ko.
Sa men, palihog lang ko pangutana ng security guard. Oh. Na may security guard. Iya, no? Mo to gipangutana sa Amerikano. Oh. Nga Amerikano. Hey guard, Oh. where's Purin? Where's Purin? Ang guard nila Indonesia bugong kayo. Naman. Nyari ang guard sa. Sorry sir, si Purin wala ba din lakaw? Lakaw si Purin, baka Amerikano siya. What do you say? What is it? Yan ang security guard kana si Jose, ikso ng Purin. Pero si Jose, dugay nang namatay. Oh. Kasuko ang Amerikano siya. Oh. Are you police? Pulis! Na, security guard tayo mo ang tampulis. O ito na ang Amerikano. Tomorrow, I'll be back. Suko Amerikano. Oh. Lakaw. Lakaw. Ana security guard. Sakto juga sir. Mo na namatyan ni Jose. Tomorrow hubak. Paggawa sa ka ng may gala, ni para siyang taxi. Ni ala siya na, ni pa siyang taxi, karon niya na yung nagmani sa gilid. Ni ala yung ang Amerikano, taxi, ang buwang sa itong nagmani, kita sa nagmani. Awa. Kita sa nagmani. Ano to, sa ni order? Ito sa ni order. Kita sa nagmani, ni hata nagmani. Hey, there's your order. So, oh no, siya, what? What? Pag-what sa? Disukma ang Amerikano. So, bang! Sa uno! Yeah. Sa uno! Ano pa itusay? Bang! What happened? Ang mga pakipakapin! Loya. Pati bumura. Ano yung Amerikano eh? Ito may gala. Mo to among experience dito may sa Jinsan. Ginawa na. Nga lingaw kayo na mga tao dito. Oo. Kay pag show na mo dito, ipangutanam ko. Oh. Mga kamunduha, mga entertainer dyan mo. Mga to ni anak mo ito ba? Saltihan ka, paampag ka entertainer. Daghan ka may abilidad. Oh. Kanang mga klase-klase tingog tanan ko anak ko. Entertainer ko. Natural. Di lang ingon entertainer, niagi ko sa radyo. Yan, sa radyo. Oo, kanang mga diri sa Cebu. Sa Cebu. Oo, Saan ko ka makuha yung mga tiyo sa mga radyo? newscaster. Newscaster. Kasi nga newscaster makuha di mo. Kanang si Bintol po. Bintol po? Sa Bitag Live. Oh, Bitag Live, oo. Ano Bintol po? Oh. Good morning, mga kaibigan. Andito tayo sa Bitag Live in 200 meters. You have to turn right. And after that, you have to follow my instruction. Diba, Bintol po? Oh, dito. Di lang sa Bintol po kuha na ko. Gusto ba? Siga sa Bilgas. Kaya sa Bilgas? Kanang sa Soko. Sa Suko? Mo ba? Buwanas ga sa Bilgas, oh. Buwanas, Oh. sa Soko, kanang na mga crimes. Oh. Kasagil, ga sa Bilgas. Kung mahusay ang pagkalap at pagsisinop ng ebidensya, Wow. lumalaking tsansang malutaas sa krimeng aming sinisiyasan. Wow. Kaya sa kaso ng aming tinututukan ng aming kamera Kamera, way baterya. sa baterya. Dito lang sa Soko. Suko. Oh. Isodik sako. Putag ulo. Sa isod Sako. Uy, naam sa tayo si Mart Enriquez. Awag-wag ilong. Maring dikis, pasok. Bitaw mo ni siya ay among nag-imbitar na mo no. Oo. Kini si paano sila sa channel ninyo bro? Mark Kabahar 39. Okay, Mark about 39 no. Gitawag sa ni sila og B1 dito. Oh. Baboy uno, baboy dos. Bagay kayo. Bitaw mo to. Dito may show to sir. Pasta lingawa dito. Pero sutihan mo mga kabi. Ako mular dyan na jud ko, mga mananghid ko ninyo. Say mo lang. Nganong guys Scott kag mularga ka. Mular da, maadto na jud ko sa Australia. Pagtarong da natal ni magsiyota mularga ka. Mular na jud ko. Kaya ano, kamo ka pandemic karon. Nya ako isunto sa Australia, mular na jud ko. Madto ka sa niya. Maadto ko. Babaksin ka. Aw, sultihan ka kung boxing na daan. Dawato kang boxing. Mo sa boxing. Kumo. Vaccine. Di tamalo na vaccine. Namang virus. Ako na magtimos. Ito, kina mo, joke. Oh. Ikaw, pagtarong ba? Lagi. Larga sa baday, biyaan ko ng buhang. Ang biya, pagbiya. Biya kang larga nga napatay dagang siya Hindi umabot. mo lang dyan na jud ko mga higala. Asa ka larga? Sa Australia. Hala mo, Mga larga. slang na kayo ng alto. Sa Australia. Oh. Mo larga ka sa Australia? Yeah! Basig I want to ato go to Australia. Australia, basig Asturias na. Oo. Magunsa mo ka Australia do? Ako nga ito, mag-entertain nila sa ko dito. Magpalingaw sa ko sa mga Amerikano. Kaya kamaw sa ko may English. Ha? Yeah! May Sabi na magsugbat ang mga magsugbat ka ng baboy. Oh. Ang isugba sa Super D. O, katong Super D, oh. nagbukbang sila, nindot kayo. Oh, Ilang kakuha nga ito. O, sige, nga ito lang. Mukbang challenge. Oh, Nindot kayo, katong ang baboy. kuha nga ito, may gala. Ang saman. Syuka dito. Ha? Anong Syuka. syuka? Islam ang mga syuka. Ah. Where's the syuka? Asa to pa kung ato ka sa gawas, ang suka, may mong syuka. Syuka. Ah. Yung mga, where's the syuka? Oh. Tubago niya, nasa syuk. So sa to pa Islam na ka dito, Islam ato ka na, oh, Australia. Islam na. Oy, sultian ni ka. Kana mga sultian sa Australia, lahir ba na? Mo ba? Naraman siya gitawag nga Australian accent. Absent? Oh, accent. Accent. Alam mo, sa sambola mo, ano ba nga,
In English Australia. Yeah. Sample sa normal in English mo na. Hey man, Hey, man. don't park your car in the driveway, man. Sa Yeah. Australia na. Hey Australia. man, don't park your car in the driveway, right? You're right. Right. Ano Australia? Yan na po na sila insultian. Unsa man? Ganahan kam katon. Yeah. Tuluan di ka. Yeah. Isa Isa ba? ba? Makasugat ko kay mga Amerikano to Australiano dito. Ha? Nagga. Nagga? Hi. Ay. Mana ka na sa liw? How are you? How are you? Mana di ka? Bigo, ay ko kawaya bago pagod rin. How are you? How are you? How are you? Ano man na? Mani ka. Sunda ko. Oh. Basta kasugat ka sa mana ka? Taas ka mo. Taas ka. Ako di. Ako di. Mana Australia? Ako di. Ako di. Aibo. Ano. Ang Mana Australia? ano na tayo na? Sa'yo na. Bae, ikaw ba arong katong ka? Ako di. Kana. Ay, bole. Mm. Ano. Ay, kayo na. Mana Australia? Opo. Ikaw na lang sumpay paspasa. Ako di. Mm. Ay, Bible. Ano. Paspasa. Ako di. Ay, Bible. Ano. Nabuang na siya. Ay. Ako di aibo ang no. Nabuang na ka. Istorya na lamart nila, Kiss. Nalingaw ko na nagpaminaw mga kabi, ilang mga Ito yung mga sample Sampol ba? Sambo to may gala, pero ato may gala. Ano na? Na may langon, so. Gabi na matalo nila. Imo magibugwag doon. Bitaw no? Alamin na kayo na yung humba. Aha. Nanay sa gulawan. Bitaw gimbitad yun may diri ni ano ni Mark Ni Mark. Kabahar. Ang Enrique. Kita mi. Baro. Lami kay ang ganda no dire. Oh. Daraw. Kita no. May gala. Gilutoan yun may gala. Gala, humba. Special kay nga luto nga humba nga lata. Mo na Wow. si lami guys. Nya napasalamat si Mi sa nagluto ni nga lami kay mo timpla ang asawa ni Mark sa humba. Ma'am, salamat kasi mo humba, ma'am. Igulisan mo ha, matumbasan mi. Ano man? Kay high blood na mi. Lami kay ang humba no. Believe ko kay lami kay pagkaluto. Yan apa dire ubang pulutan na hurot na lang. Oh, napasalamat sa mi sa iyang anak ni Mark, nga siya nga yung anak Mark, si Glory Ann. Ha? Glory Ann. Glory Ann, no? Katong ayaw mo kalimot si Glory Ann. Mahinumduman yun niyo, kayo muna si Presidente sa Pilipinas, si Gloria Ann. Oh, Gloria Ann. Gloria makapagal. Gloria. Uy, sultihan ka guys, go kag presidente. Oh, Ang ato rong bagong presidente ba si Tatay Digong. Digong? Si Presidente Rodrigo Duterte. uy, nindot kinato Presidente, kay mo yun na yung nakapay, nindot sa Pilipinas. Dito ko sa Davao. Di ba dito ka? Nagkakita ng Digong dito. Mo ba? Nagabantay ko Duterte, may istorya manampiling Ah, manang yun sa kalagot na siya. Kana Duterte, manampiling na. Nya kana iyang kumingking, iya pasok ilong. Ano man na? Mo na siya. Ito, joke lang. Oh. Wala na Duterte manampiling. Nya ining istorya. Kubantay ko, kuha na ko. Kuha Kuha na ng ilong? Duterte. Kuha na ko yung istorya, ang ilong din akong kuha. Kuha Duterte. The reason why I am here because I love the country of the Philippines. Wow, President of Philippines. Alam mo ba, sinabi ko, wrong ko talaga. If I say stop, that means stop. You must Tama. stop it. My God, I hate drugs. Wow! You know why? Why? You know why? Why? You know why? Why? Na may panuway na. Why? Mapil yun ko na. Na may panuhay. Hoy, sulti, ate ka, ma. Drugs, I hate drugs. Noy Aquino, kuha sa nako. Mo ba? Noy Aquino. Ano na Aquino? Kanas na yun, Oo. mga kaibigan. Sa dalang matuwid, ang truck dito ligid. Sa dalang libaong, ang truck dito hagbong. Hindi ako magnanakaw, nadarang kawatan. Away ka na, makuwasan ako katong nagdaspag-asa. Si Ernie Baron. O, Ernie Barong? Oo! Katuwing mo nga, ang kalagayan ng panahon at wala ng bagyo. Oh, Itong lagay na ngayon, wala na yung panahon. kanyang lagay, wala yung panahon. Bita, no? Katawa mong ipakita niyo karon may gala. Oo. Mga kabig. Mga kabig. Oo. May Sample ka na, ako. tanawa tutukin niyo, suka sa COVID, si Vice Ganda nanambok na. Bitaw, mo ni usa sa among amigo, no? Nga Oo. vlogger po ni siya, no? Si Mark Kabahar. Kuya sa ni.
Palayo kong subscribe ni ilang vlog ni Oh. Mark Cabahar sa YouTube. Subscribe mga igala, no? Nya pohon magkita-kita ta sa lain na sana mga video pohon. Video pohon sa vlog ni kauban nila Mark ni Alahar. Cabahar. Sa ilang ginaw B1, B2, nga Super D. Mm. Dahil sila mga vlog, mga igala, o mga linos sa mga vlog. Mm. At ang isa ninyo, ang funny Funny Dudu. comedian. Okay. Sa sunod nila nga ipakita ninyo mga higala. O daghan salamat sa sponsor. Nga gitagaan di nila. Og tubig na taon. Tubig Mandawi. Mandawi. Kaya ang planta tuas Mandawi. Oh. Gusto na siya, Mark. Okay, salamat dito ko sa Funny Dodo, no? Nga, yari gid diri sa balay, nga, at least, katandi mi karon nga, gabi yun, ha? Ako sa, dako na kong pasalamat diya, no? So, ako lang kung gusto sa mo subscribe sa ilang channel nga, Tisuya Oy. Tisuya, oy. So, makita sa nila ng vlog dito. Palihog kong type ha. Tisuya Oy. Mark, ato sang i-shout out ang imong kauban. Kiwa, sigwa siya diri. Mo to si Mark. Mamo to si Mark. Mo to si Mark Mamo to Cabahar. Mark. Mark Cabahar! Shout out! Mark Cabahar! Magkita na sunod sa itong mga vlog-vlog nga malingaw dyan ka sa Funny Dudu Comedian. Okay, Mark Cabahar magkita tapon ay kalimot ka to imong sinugbang, lami kistanan. Oh. Ato imong baboy nga kuwang saksos. Oh, lami ito ang imong sinugma mga Mark Alahar. Kaya imong ipangluto, puro dito mga sipod. Nga Labi na sa baboy. Nga na, baboy sipot. Kaya dito man gitigos dagat, sipod na siya. Okay, thank you, thank you. Thank O, you. yan, mga tanaw-usab ko sa pagkadiyo. Doon sa dyan ang imong ngan yun nga tinuod. Okay, day ako day si kuano, ang ako yung ngan tinon may gala, ako si Reginald Bongbong Lawas. Okay, Nasa ko'y Facebook page, makita ninyo ang Reginald Bongbong Lawas o sasag ko ka magician. Na ako'y daghang mga video po sa ako ang Facebook page. Yeah. Nga kinasad siya si May gala ako na siya, gitawag din sa gitawag si Kuko in Cebu. Ha? Kuko in Cebu. Kuko. Lambir. Pero ako na si Ramini. Oh. Nga wanay bronzy. Ako sa day may gala, ang ilang gianggan ako Daniel Padilla. Oh. Ang akong tupad, muna kabilya. Kani si Ramini mo ni sa unang sa radio station na ani siya sa DYHP. So, Dili oy. Di ba DY, bitay-bitay, itlog. so katong mga edad-edaran na nga nakadungog atong Ramini, ang batang bronze, mao ni siya si Ako Ramini. to. Atong ingon ang iyang kontra nga. Ako to Kumong ka. Kumong ka Ramini. Mao ni si Ramini, ang batang bronze. Okay. Kumong ka, Ramini. Nasa kumong diri. Okay mga kabi. So next na sa namo tingali murag acting may para makita ninyo ang ilang mga maayo nga muarte Ito na. sa entablado, no? So and I hope kung gusto mo nga mangita og show sama sa Magic, Yeah. Okay, drama, Stand-up comedian. standing comedian, naa nato makita aning Ang duha. funny dudu. Ang Funny Dodo. So palihog lang comment lang mo sa among sa ubos ani nga sa YouTube channel kung gusto mo magpa Magic nga stand comedian, mauni sila ang sikat, no? Nga makita gid nga satisfied mo nga mutanaw kaniya. Yes. Ha? Mga igala, just watch Funny Dudu Comedian. I'm D. Wala siya si D. Wala siya Funny Dudu Comedian. Okay, thank you. Okay. Thank you! Thank you so much sa sunod na usab mga kabi.